Ayan mga kaibigan, good day po sa inyong lahat. Ito na po yung last part ng how to make a human lantern costume. But before that, don't forget to like and share and click the bell button down below para po ma-notify kayo to my next video. Ngayon, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and stay tuned. God bless po mga kaibigan.
Ayan mga kaibigan, salamat sa pagsubaybay sa bawat part ng video ito. Sana huwag kayong magsawa na manood ng mga video ko. Thank you and God bless.